channel. For today's video, gagawa tayo ng pameriendang cheese stick and potato cheese ball. So tara, gawa na tayo. Ang mga ingredients natin. Ang una natin gagawin, potato cheese ball. Ilalagay na natin siya, Dreamies. Tara na! Habang nakasalong pa yung patatas, gawa mo tayo ng cheese stick.
Guys, oh, ang dami. Tara, lutuin na natin. Please like and subscribe for more videos. Bye!